Welcome to Sweets and Meats. Ngayon naman, gagawa tayo ng Ube Cheese Butchi. Narito ang mga ingredients. Paghaluin natin ang glutinous rice flour, sugar, at salt. Haluin mo lang mabuti. Tip number 1 para hindi pumutok habang nagluluto. Gumamit tayo ng hot water. Ibuhos mo muna yung 3/4 cup ng hot water sa flour. Tapos haluin mo. Repeat mo lang yung process hanggang makabuo tayo ng isang dough. Kapag wala ka nang nakikitang harina, pwede na yan. So, mag-testing tayo. Ganito dapat ang texture ng dough natin. Hindi masyadong sticky, hindi rin naman masyadong dry. Madali lang siyang i-roll or i-press gamit ang iyong mga kamay without sticking or cracking. Okay, magsasample tayo. Halimbawa, yung dough mo sobrang sticky katulad nito. Ang gagawin mo lang, mag-add ka lang ng glutinous flour. Gano'ng karami? So, gumamit ka ng kutsara, tapos pa konti-konti, dadagdagan mo ng flour yung mixture mo. Halimbawa naman, ganito yung dough mo. Too dry, mahirap i-press tapos nagka-crack. Ang gagawin mo lang, mag-add ka lang ng water. Mga 1 teaspoon at a time, para hindi naman masobrahan. Ganito yung gusto nating dough. Madali lang bilugin, madali ring i-press, tapos kung mapapansin mo, shiny siya. I-divide mo lang yung iyong flour mixture, tapos bilugin mo. Ayan, pag nabilog mo na, ipipress mo na siya sa palad mo. Gumamit ako ng plastic para sa ube, para mas madali siyang ipalaman. Tapos nilagay ko na yung cheese, tapos sinara ko siya dahan-dahan para hindi mabutas. Tip number 2. Make sure room temp or not cold yung ube and cheese natin para di mag-create ng steam sa loob. Para habang piniprito natin, hindi puputok. Ganito yung ginagawa ko para bumilog yung dough. Tapos ulitin mo lang yung process hanggang mapalamanan mo na lahat. Okay, ngayon naman, i-cover natin yung dough ng sesame seed. Yan, paikot-ikutin mo lang siya sa sesame seed, tapos i-roll mo lang ulit sa iyong kamay para kumapit yung sesame seed. Ganun lang din yung gagawin mo sa iba. Pagulungin sa sesame seed, tapos i-roll sa kamay, hanggang matapos mo na lahat. Ayan, ready na tayong magprito. Deep fry for about 10 minutes in low to medium fire. Minsan kasi mabilis mag-brown yung butchi natin, nasusunog yung sesame seed. Kaya pag pakiramdam ko masyadong mainit yung ating mantika, hinihinaan ko. Tapos, tinuturn ko siya occasionally para hindi agad masunog yung isang side or even yung pagkakaluto. Kapag golden brown na, hanguin na at ilagay sa paper towel para ma-absorb ng paper towel yung excess na oil. Pwede mo nang i-transfer sa serving plate. Masarap na pang merienda at pwede mo ring ipangbenta. Enjoy eating! Thank you
you for watching. Ingat po kayo palagi and God bless.